So mga idol, kumusta kayong lahat dyan? For this video mga idol ay magmumukbang tayo ng malaking isda mga idol. Yan. At tinatawag na mangagat dito sa amin. At saka malaking kitong. Yan mga idol. Inihaw. So meron tayong siling manghang mga idol. Yan, may mga sili. Ang suka, saka tuyo. Tapos meron tayong kanin. Yan, kain tayo mga idol. Bangin natin tong malaking isda mga idol. Ayan, malaking isda. Sarap na isda mga idol. Yun, mainit yung ano natin, kanin. Masarap sana to pag ano, bahaw. Yung bahaw na kanin. Ala na, ato kay ate. Laki ng huli natin mga idol. Nahuli kanina sa punong. Wala tong asente. Sarap mga idol. Bagong huli. Nagkahuli lang ngayon mga idol. Galing sa punong. Nagkaibas kasi ng punong dito sa amin mga idol. May mga huli din kaming bangos. Dalawang bangos yung nahuli ko. Saka ito. Doon yung isang bangos mga idol ay binigay ko doon sa aking mama. Para may ulam din sila. So kain tayo mga idol. Ang sarap mga idol sa bagong huli. Tapos lutuin agad. Sarap. Yan mga idol, ang taba. Mataba yung isda. May bigyan daw itapo. Sarap mga idol. Oh, kaon na kayo. Naman si Daddy. Sarap. Yan, manghang masyado yung ano natin. Tuyo. Masarap. Yan mga idol, ang taba. Taba yung isda. Sarap pa, bagong huli. Ang daming tao kanina sa punong mga idol. Yung iba, ang dami nilang huli. Akin, ito lang yung huli ko tapos may dalawang bangus. Yan, kain tayo. Sarap talaga ng isda mga idol sa bagong huli. Ang mataba pa masadyo. Yan mga idol, maraming salamat sa panonood. Kain tayo. At salamat sa mga sumusuporta. Yun. Maraming salamat sa inyo lahat. Mga idol. Ubus na mga idol. Wasak na wasak. Yun, buto na lang natira. Yan. Ang laki ng mga buto mga idol, mga tinik. Ito pa mga idol. Yan. Ang laki ng mga tinik mga idol. Yan. Napasarap. Yan. Ubus lahat. Sinot sarap. Salamat sa manonood mga idol. Hanggang sa muling video. Muling vlog. Yun. Maraming salamat.